Hello mga Inyans, good morning. Please subscribe my YouTube channel. Click the notification bell button para makapag sa video ni upload ko. Ang vlog natin ngayon is mag first change oil tayo ng Supremo TMX 150. Okay mga Inyans, just keep on watching. Ang mga Inyans, yung takbo niya pala is nasa 461 kilometers na siya ang takbo niya. Ngayon pa-change oil na tayo kasi magpa 500 na kasi first change oil maganda sa motor kasi 500 kilometers first change oil. Second, tapos diretso kahit 1,000 pwede na. Kaya mga yan, ito na po ang ating Supremo 150 TMX. So mga maya maya babiyahe na kami papuntang Guanzon, San Carlos para doon muna ang first change oil. Okay mga Inyans, just keep on watching. Hello mga Inyans, dito tayo sa Guanzon, San Carlos. Ngayon nga lang hindi tayo nag-first change oil kasi naiwan yung card. Kasi pag wala palang card, 350 ang babayaran. Okay mga Inyans, dito na tayo sa Guanzon, San Carlos. Kaya dito yung motor sa gilid. Kakarating lang kasi umikot pa tayo papuntang umikot pa mga Inyans. Ito yung motor, yung takbo niya nasa 503 kilometers na. Inikot natin dahil kanina nag 461 kilometers. Tama-tama, first change oil 500. Pero babalik kami kasi naiwan yung card. Okay mga Inyans, just keep on watching.